History wall at mga memorabilia itinurn over po sa Dagupan City bilang paggunita sa World War II. Para sa detalye po ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Veterans Bank sa pamalang lungsod ng Dagupan ang history wall at mga memorabilia ni General Douglas MacArthur na nagpapakita ng kasaysayan ng lungsod at lalawigan ng Pangasinan noong World War II. Tinanggap ito ni Acting Mayor Brian Cua mula kay PVB Dagupan Branch Manager Cherry Soriano sa dating sangay ng bangko sa CEP Building, Burgos Street. Kasama rin sa turnover sina City Mayor's Consultant Rex Katubig, Tourism Officer in Charge Sharon Maramba at JCCAN Representative Alex Villaflor. Ayon kay Cua, ang donasyong ito ay simbolo ng makabuluhang pagtutulungan ng Veterans Bank, lokal na pamahalaan at JCCAN upang mapanatili ang kasaysayan at kabayanihan ng mga Pilipino. Inilipat agad ang mga memorabilia sa MacArthur Building sa West Central Elementary School sa pagkikipagtulungan kay Principal Renato Santillan bilang bahagi ng edukasyong pangkasaysayan ng lungsod. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM.